Thank you sa pag-click ng aking video. Kamusta po tayong lahat at sana ay okay naman ang lahat? Sa mga bagong viewers at napadaan lang, by the way, I'm Tita Eda. Welcome to my channel. Gusto ko magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe at nanood ng videos ko. Sana ay nakatulong ang mga videos ko na ito. Alam ko rin kaya mo to klinik kasi gusto mong malaman ang update. Please watch the video until the end para malaman ang kasagutan at dagdag kaalaman. Please subscribe to my channel. At huwag kalimutan i-click ang notification bell para updated ka every time na mag-upload ako ng bagong videos. Like, share, and comment to this video. Joma porma. Laging Japorms ang postura. Ox naman ang may pleasing personality. Paalala lang po, huwag namang kalimutang bayaran ng loan bago tayo mag-Japorms. Paano ba aayusin ang common problem sa non-payment of loan? Isa sa obligasyon ng bawat miyembro ay ang pagbabayad ng utang sa SSS. Tandaan po natin, kapag tayo ay nangutang, dapat bayaran natin sa tamang panahon sapagkat kapag hindi tayo nakabayad sa tamang panahon, ito ay magkakaroon ng interest at penalty. Ano ba ang proseso sa pagbabayad ng utang? Una po, dapat ikinakaltas ito ng employer buwanan sa kanyang sweldo. Kung ang employer naman ay hindi nagre-remit, anong dapat gawin? Ang unang-una, pumunta tayo, magsadya tayo sa sangay ng opisina ng SSS at tayo po ay mag-file ng reklamo. Meron po tayong tinatawag na complete affidavit o kaya sinumpaan sa laysay sa Tagalog. Yan po ay dapat natin i-accomplish at i-submit. Maglaki po tayo ng ating mga payslip kung saan makikita ang monthly deduction na ginawa ng bawat employer. Kung naman sasabihin ng employer na hindi lang na ipopost ng SSS, anong dapat gawin ng bawat miyembro? Dapat humingi po tayo ng kopya ng collection list na isinasubmit sa sangay ng opisina ng SSS at iyon na ipakita natin upang malaman kung ano ang naging problema. Maaayos po yan ng SSS kung makikipagtulungan ang bawat miyembro at ang bawat employer. Bakit po ba mahalaga na dapat updated tayo? Una-una, hindi tayo makakapag-loan kapag hindi updated ang ating loan repayments at makaka-apekto ito kapag tayo ay kumuha ng final claim. Lahat po ng hindi nabayarang utang ay i-deduct namin pagdating ng araw kung sakasakaling kayo ay kukuha na ng final claim. So ayan mga guys, if you find this video very helpful at nagustuhan mo itong video, please like, share, comment, and subscribe to my channel and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na aking i-upload. Thank you ulit sa pag-tune in nyo sa aking channel. Again, this is Tita Eda. If you have questions and you want information, just visit Tita Eda's channel. Continue to be a blessing and stay safe.